Wala magawa na. Pagdating dito, binalatan na. Pagdating dito, binalatan na. Walang magawa yun. Parang kanina. Ayan. Magkakaroon tayo ng remembrance dito. Galit kanina yun. Remembrance. Bibigyan tayo ni Idol Mora ng manok. Papalahiin ko para magkaroon tayo ng ano, Mora line. Ulan na, tumulo na. Disperas po dito kanila. Yan po baboy. Nakatali lang. Pwede sumilong. Pwede sumilong. Sumilong muna. Pwede sumilong. Laga mo yan, sa'yo yan? Pwede sumilong. Laga. Yan silong. Tumulo na. Isang pamilya lang katapatan mo maya. Tumulo na. Dali yan. Gusto nakadali ng pamilya. Ang tawag lang. Ulan na. Bukas piyesta. Oo. Pwede. Piyesta bukas, maulan. So, tama bukas mga alas 11. Kahit tayo dito. Kaya kumain. 4. Mali sa alas. Ako mas mga alas 10 tamang-tamang tanghalian. Ano dol? Pagod tol? Pagod. Basta ang binyag. Ulan? Sakto lang. Ulan. 5 lang yung ano. Nalakas ang ulan ha. Ayan o, lakas na doon sa ligaw. Nagkanaas. Ayan o. Kaligaw. Ligaw na yan. Green na green na yan. Di bali na, basta naligaw. Parang walo eh. Sa ba na umaagos eh. 0.5 kasi yan, pinasis ko. Ulan na yan. Hindi niya ang daan. Pag gano'n, yung ulan. Ikot lang yan. HG. Kaya dito. Sige, sige. Salamat! Ayan, kung kailan pa uwi na. Pumatak pa yung ulan. Ganda ang lahat. Sa unaan yung ulan. Yung ulan. Ang ulit Gina. At yan sila kayo ulit kagatyo. At sana yung ulan malagpasan, makalagpasan sana sa amin para di kami mabasa pa uwi. Ayan. Tatay Vince. Ayun, 1 star. Sige po. Happy Fiesta na lang. Happy Fiesta. Bukas. It's G. Sana huwag tayo mabasa para di tayo magka-sakit. Go, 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 go. Okay. Di po. Salamat. Yo. Lagpas na. Sana nga lagpas na. Nakababa na yung ulan.
Palusong. Palusong na palusong. Dahan-dahan lang kami sa palusong. Basa! Mahirap! Grabe. Wala siguro. Ang motor. Lubak-lubak. Ito kaya dumaan mo ngayon? Dito yun. Parang motocross ah. Wala nang daan. Mahirap sa pababa. Yun ang mga Adventure. kailangan sa pababa. Di ba baba? Ganito. Hayaan mo lang na bumakbos ka. Naka-premier. Pag iniparal mo yan, dos kita yan doon. Kanina pawis, basa. Ngayon naman, wala ng pawis, basa pa rin. Basma. Basang basa na, ada depan sa basa. Grabe na. Dugo na to. Sabi daan lang. Libo na to eh. Yan, bahala. Kalawakan pala wala na to, no? Puro ganito, wala na. Ay. Ito. Galing sa taas. Agos sa tubig. Ulan. Walong simento yung hinalo, bakbakan. Tapos basa ng ulan. Ang malupit. Palakasan na lang to ng pisa. Labanan.
na kami sa ano. May ano na. Kumbaga nagsisimula pa lang yung baha. Ito na talaga, diyan kaya. Simula pa lang yung baha. Sakto yung pagdaan natin. Muli simula pa lang yung baha. Oo, kailan talaga yan. Dito na kami sa Lingaw. Grabe po kasi yung ulan sa taas. Mamatay ng motor mo, pwede ka. Pagpulong pa ang dali. Oo.